Si ma'am ano yung nag-season, papa-inject yata. Ah, okay. Sino pa po? Sa TBL ma'am Karen, sino pa po ba? Ma'am Wala. Dayan, wala pa. Si Ma'am Dory. Kahit pa ma'am, wala pa. Ma'am, Patuloy na kasi lang. nahirapan ma'am silang pumasok. Ewan ko ba't nag-error. Ako kasi nang pumunta lang ako sa CCNA mo, hindi na nila pumunta. Ibang browser yung gamitin siguro nila. Try ko. Ano ba na ibang browser? Ito ma'am Karen, hindi po. Ma'am Ren, mahina boses mo ma'am. Oo. Sa ABM, Sir Abel, kung dati na. Abel, Bali, si Ma'am Sot, pinagyan ni Ma'am Hoy. Ma'am Janet yata talay. saan na ako Ma'am Hoy. sa them? Them po. Nandito na po. Sino, sino pa po? System? G. Tapos naman po sa G. Tapos sa Sir Don. Nandito na po. Mamadwa mo naman po yung download, yung vitamin delay ang point ng PowerPoint na ma'am. At saka itang tayo, sir. Ito pong resources kita research. Ayun po. Send you po itang link niyo. Tama ka Google Drive ma'am. Opo. Ito pong bit.ly. Oh, yes ma'am. Kaya ba't lumol ka rin ma'am Google Drive na Yes, Google opo. Drive. Na-download na po yung resources yung sa Google Drive. Share ko po yung link. Ito po, i-download po yung Google Drive. Insert. So, after 5 minutes po, we will start. Sir Ronald, di ka naman ba nang mag-share tayo niya, sir? Baka pa-control niya. Thank you.
good morning everyone. Good morning Angeles City Senior High School. Welcome to our second day of Project TIP Slack session for the month of May 2021. So naririnig na po ba ako? Yes, sir. Loud and Oh, clear. yeah. Thank you very much po. So kung gising po ang ating mga teachers, so tingnan po natin. Please type number 3 sa ating message box. Ayan, thank you very much. Okay. So, to start our program, we will have a short prayer coming from one of our teachers in Angeles City Senior High School, Teacher 3 and their TVL department, Ma'am Karen F. Canlapan. Sir Ron? Yes, ma'am. Narinig po ating mga kabayan sang ma'am. Yes po. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyong ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mapantayan, Pilipinas kong mahal.
Okay, so thank you very much once again, po. Thank you very much, Ma'am Karen. So to start our program this morning, so we will have a short message, opening remarks coming from our OIC this week, none other than our grade 11 coordinator, Ma'am Rowena Gomez. Good morning, Good, ma'am. good morning, Sir Ron. Thank you. Good morning, everyone. So, in behalf of our principal, Sir Larry Ginogo, we humbly welcome our resource speaker today, Dr. Marlon I. It is our privilege for having you today, sir. Let me share with you a quote by Ralph Marx. Your destiny is to fulfill those things upon which you focus most intensely. So choose what you focus on that which truly magnificent, beautiful, uplifting, and joyful. Your life is always moving towards something. With that, let's focus and enjoy the magnificent new learning that will be imparted by our resource speaker, Dr. Marlon Tayag. Surely this learning will be a road for us to something. Again, welcome everyone. Let us uplift our minds and hearts for this Slack session. Happy learning po. Thank you po and God bless. Okay, thank you very much, ma'am. So now, kakaroon tayo ng ating group call. Yan. Nag-iisip ako kung anong group call ko kasi para ma-energize kayo, no? Pero feeling ko energize na tayo, no? Sa mga naano natin kahapon, no? Sa ating good news kahapon. Ang ganito na ang gagawin natin. So, pag tinawag ko po yung track o yung ating strand, yan. So, magbubukas ng cam. Okay? Sige, tingnan natin. Lahat po ng nasa track ng ABM, please open your cam. Sige po. 1, 2, 3. Tatlo. Okay. Sabay-sabay po, ha? Okay. Sabay-sabay and say hi. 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 Oh, di ba? Thank you very much po. Hanapin naman natin ang mga nasa track ng Yumes, okay? Yung strand. Okay, open ang cam lahat. Yan, 1, 2, 3, 4. Pati ako, syempre, nasa Yumes din. 5, 6. Ay, hindi. Sumabra ako ng bilang 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang kami. Okay, sige. 1, 2, 3, say hi. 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 Thank you po. Okay, ang ating nasa track na Hi po. STEM. Ay, hello, Ma'am Edna. Okay, STEM strand. Paki-open po ng mic. Yan. Ay, ng cam rather, tsaka ng mic. Sige, Ma'am Jeline, Ma'am Marcelina, sino pa po mga nandito? Sir Josel, nandito na po ba? Okay, ready po? 1, 2, 3, say hi! Hello po. Hi. Yan. Okay, ito ang pinakamabigat ang ating TBL strand. Ayan. Ang ating mga bigatin. Ma'am Joanna. Okay, Ma'am Angie. Sino pa po? Ma'am Dayan. Okay, ready po? 1, 2, 3, say hi! Hi po. Okay, salamat Hi. po. Thank you po. And, ang last, siyempre, ang ating nasa Hope Strand, okay? Sino po ating nasa Hope? Ayan, baka mag-open po na may cam ang ating nasa Hope. Si Sir lang po, si Sir Don. Okay, hi Sir Don. Hello, good morning. Hello, good morning po. Yan. So gising na tayo ngayon. Ano po, sabi ko nga po, napaka-importante po ng ating seminar today. No? Napakadalang po talagang tayo tuturuan na napakahalagang bagay ito po sa research. So please, allow me po to do the honor of introducing our speaker for this morning. So, allow me to read his profile of accomplishments. So, by the way, ito po yung ating mga tasks this morning, okay? Online attendance under Miss Joanna Bendanio, online evaluation, MAMSO. Okay. Then, ito po yung ating mga reminder, okay? Yan, na naibili na po sa atin kanina. So, again, allow me to read the profile of accomplishments of our beloved speaker.
So Dr. Marlon Tayag, he is Associate Professor 3, Teacher, Programmer, Cybersecurity Pen Tester, Web App, and Mobile Developer. School of Computing in Holy Angel University. PhD in Computer Science, Technological Institute of the Philippines, currently pursuing. Then Doctor in Information Technology graduate. Work experience, IT instructor at the Future University in Sudan, Africa, year 2016-2017, and MIAS Director at System Plus College Foundation Balibago 2011-2016. Guest lecturer in Baliwag University, UA, and other universities in the Philippines. Resource speaker, professional certifications, certified Cisco Academy instructor, certified Cisco Network Associate, CCNA, Microsoft Certified Educator, Microsoft Certified Professional, Office Specialist PowerPoint 2010, Microsoft Office Specialist Excel 2010, Microsoft Office Specialist Word 2010, Apple Certified Instructor, Certified Apple Teacher, Certified TESDA NC4 Computer Programming, TESDA Computer Hardware and Servicing NC2, Certified Network Security Associate NS1, Certified Network Security Associate NS2, ICSI CNSS Certified Network Security Specialist, College Certified Specialist, Web Application Scanning, Quality Certified Specialist, Vulnerability Management, CertProf Cybersecurity Fundamentals, Certified Junior Penetration Tester, eJPT. I hope I am pronouncing some terms right. Microsoft Technology Associate Security Fundamentals, ISO IEC 27001, Information Security Associate, Cloud Certifications, AWS Cloud Practitioner, Microsoft Azure Fundamentals, National Awards, Cisco CCNA Instructor Excellent Awardee, publish local, national, and international research papers to discuss the topic maximizing ICT software and applications as workflow tools, creating research papers. Please welcome, Ma'am and Sir, Dr. Marlon I. Tayag. Good morning, sir. Good morning po. Can you see my screen? Nakikita niyo po yung screen ko? Hindi pa, sir. Wait. Naka-open na po yung camera ko. Wala po bang lumalabas? Wala pa po, sir. Halika po sa mga sir. Sabihin ko, just a moment po. Check ko lang po yung settings ko. Yan po, wala pa? Wala pa po. Wala pa po. Yeah, wala pa. Okay. Sandali po. Wait po. Yeah, wala pa. Book Marlon, kindly click present now in our Gmail. Thank you. Naka-open po yung camera ko, hindi niyo po nakikita? Hindi po ba lumalabas? Sir, your cam po, okay po siya. Nakikita po natin yung cam, sir. Nakikita niyo na ako? Yes, sir. Opo. Yun lang pong na-present na slides ang hindi pa pa. Okay. Yeah, at least po nakikita niyo na ako. Change lang yung layout natin. So, good morning everyone. Morning po. Good morning, sir. For inviting me to Good morning po. discussion on IT tools in research. So, I've been working in research for almost 10 years
And one of the problem that students and academic instructor or faculty always encountered is how to use IT tools in research. What are the different IT tools in research that can help you in making your workflow faster? So I'll be giving tips and tricks and tools that you can use on how to use different softwares in collating, managing resources, so in creating your research. So I'll be discussing about the tools that you can use in creating your research, not the research topic per se. So hindi po research topic ang pag-uusapan natin dito, but on how you will use the software in making your work easier. So I'll just share my slide. Share ko lang po yung slide ko. I'll shift to my slide. Yeah. Kikita na po ba yung window? Yes, sir. Naninibago ako sa Google. So my topic will be on the different research tool that you can use. At the same time, we will be doing actual hands-on, so you can see for yourself paano sila nag-work. So I hope you already download the materials that we will be using. Okay. For our workshop link, so this is the link where you can download all the files, including the sample template, at the same time, the demo file and demo or sample text that we will be using to paste into our activities. Na-download nyo na po ba ito? Yes, sir. Okay, so meron pong tawag doon na tawag dito, PDF of the presentation, so you can be guided accordingly. Then we will also be needing to download the reference manager Mendeley. So paki-download lang po ito, but do not install it po. We'll be installing it step by step para makita nyo kung paano siya nag-work. At the same time, we'll see the different options that we can use in using Mendeley. So let's proceed po. So the first software that we will be using is this one, Microsoft Word. Alam po natin lahat how to use Microsoft Word, but do we know how to use it in formatting our paper? This is the problem that is most common to students and other researcher. They do not know how to use Microsoft Word, the power of Microsoft Word, in formatting their research paper, and what are the different tools that you can use to format your research paper. So if you submit a paper in international and local publishing journal, they have different types of format. Now, one mistakes that researcher commonly do is their paper is denied or rejected. Mostly, the reason is they do not follow the strict formatting of the journal. Sa format pa lang po, nare-reject na sila because they do not follow the format. So, for this activity, we will be working with Microsoft Word, and I will show you the different tips and tricks on how you can use Microsoft Word to format your paper. So, first step po, we'll open Microsoft Word. Nakita niyo po ba sa Microsoft Word to? Now,
Yes, Yes. po. Okay. So the first step is working with the style formatting. Style formatting. We'll be working with the style formatting. Style, dito. Stop ko lang po yung presentation ko. So we'll work hands-on na lang para diretso. So where can you view the style formatting in Microsoft Word? So the style formatting is located at the home tab. Ito po. And it is group here. Ito po siya. Ito po yung style formatting natin. Ito po yung style formatting natin. Now, you can expand the style formatting by clicking the expand button. This is the expand button. So when you click this button, it will show the style format window where you can modify the different styles that are found on your style toolbar. Yun do yan. So the first step in our tawag dito activity, we'll be making a dummy paper with the following content. So gawin po natin, let's add the content, abstract, acknowledgement, introduction, okay, the need for study, I'm following the IMRAD format po sa research. Purpose of the study. We have literature review. The methods. For methods 1. Methods 1. And you have the results and discussion. Results. A conclusion. References. So usually these are the content of your paper. If you follow the IMRAD format, you have abstract, acknowledgement, introduction, need for the study, purpose of the study, literature review, methods 1, results and discussion, results, conclusion, and references. So, okay po ba? Na-type niyo po mga ito? Yes, po. Okay. Now, we'll use the style formatting based on the different categories that we have here. So, we'll use the style by expanding the style button here. Right. Now, the first style that we will be modifying is our headings. That will be the title that will divide our paper into different categories. So ano ba ang mga categories natin yon? Based on the IMRAD. Meron tayong introduction, literature review, methods, results and discussion, conclusion, and references. This will be highlighted as subcategories of each heading. So we'll go to the styles and we'll select heading 1. Click down the drop-down button. We'll click modify and we'll select Times Roman. We'll change the font to 14. Bold, change to black. And single spaces. Ayan.
So this is our heading. Kuha pa. So Times Roman, 14, bold, black, and space. So that is our heading 1. Then we click OK. Now we can apply the heading style on its categories. So ang gagawin lang natin, we will just click Introduction and click heading 1. Methods, heading 1. Literature review will be heading 1. Methods, heading 1. Results and discussion, heading 1. And go. Yan. So, nagbabago na po yung paper nyo based sa formatting natin. Ang maganda rito po, if you want to change the font of your heading into sample, font 12, magbabago lahat yung mga heading 1 nyo. Hindi nyo na kailangan puntahan isa-isa. You can just modify them here. I'll just return it back for you. So, bago lahat. Okay, nakuha pa. Okay, so that is the first style. Now, we'll work with our subcategories, the heading 2. So, we'll click our, our subcategories for study. We'll go to style. We'll go to heading 2. Select and modify. We'll set it to 12 Times Roman, black, single space. Okay po ba? Then click OK. We can actually highlight all, then press heading 2 and heading 2, heading 2. Except for this one. This will be heading 1, references. So, yan po. Konti-konti natatapos na yung formatting natin. Next is we will add heading numbers for each section and subsection. So sa mga research paper, palagi po yan. Yung IMRAD format nyo, they are divided into sections and subsections with heading number. Karamihan ng mga estudyante, nakakalimutan po yan. So to make it faster and automatic, let Microsoft Word do the numbering for you. So how do you do that? Okay, we'll click Introduction. This is the section. We'll go to Numbering. Multi-level list po ang gagamitin natin. Then we'll select number 6. As you can see, because our document headers have now been formatted from heading 1 to heading 2, when you click this button, it will automatically number them. Siya na po mag-adjust. Hindi nyo na po problemahin yung pag-number 1 by 1. So when you create another topic here, siya nang bahala, sample, and you put this as a heading 2. Siya nang bahala maglalagay ng number. Okay, nakuha po ba? So this is multi-level list po ang gagamitin natin. So you should have this result on your screen. Now let's add content to our tawag dito, to our research paper. If you have already downloaded the file,
for our workshop, there is a file po, ang pangalan ni sample text. Kindly open that on the notepad. Ito po yung sample text natin. Please raise your hand if you have any question. And if I'm going too fast para I can slow down. Nakukuha naman po. Nakukuha po. Yes No? po. Okay. Yes, okay. Thank you. So we'll work on adding our tawag dito, our content. So let's copy the introduction first. So ito po yung introduction natin dito. And add it here. We'll paste it here. Yung introduction natin. So let's format it. Now, this will be under the normal heading. Ito po. Ito po yan. Normal heading. So what we will do is we will format our normal heading here on the style. Modify. We'll select Times Roman 12 spaces, single spaces. So when we click this one, mag-a-adjust na po sila lahat. You can actually set dito kung justified sila or not. So we'll set them to justify para automatic. Para kung hindi man naka-justify, pag click natin si normal, siya nang bahala. So yung pong content natin, they will be under the normal heading. Normal heading with the following settings: Times Roman, 11, single spaces, and justified. Okay. So any data that you post or paste inside your paper are automatically modified or labeled or formatted using the normal. Eh, na-set na natin yung normal ngayon. So, if we go to the need for study and we copy let's copy the data here. Need for study. And we paste it here, automatic, ipo-format na niya as normal. So, hindi na po kayo mapapagod sa pagpo-format. Automatic na. Dire-diretso na yung workflow niyo. So, paki-copy po ito. I-ayos po. So, susunod po, copy na po natin yung mga data natin dito para may start na natin yung iba pang formatting style natin. Copy ko po si purpose of the study. Yung literature review, copy ko na rin. Pag-copy na lang po. Literature review. Literature review. We have the methods. Copy natin si methods. Methods. Results. Copy the results. Copy the conclusion. Reference po, wala pa tayo. We'll be adding reference mamaya using rendering. So,
Ito po ang format ng paper nyo. Now, papers, journals also have a section na tinatawag na title page, abstract, acknowledgement, list of figures, and list of tables. So, gagawin po natin ang mga yon. Now, common mistake ng mga nagpo-format ng paper is adding numbers or page numbering on the paper. Page numbering. So, before we do the page numbering, we'll divide our paper into different pages. So, ano yung mga pages na yon? We have the abstract, acknowledgement, but we'll add a few more. So, on the top of the abstract, type po natin title. Title po. Under the acknowledgement, table of contents. List of figures. List of tables. Lagi po yan. Meron pang isa, pero sa mga thesis naman yon, na-add din nila yung advisor's consent form. Pirma po ng advisor. Pwede nyo ring idagdag yun. So, how do we divide this paper into different pages with different numbers? Sa tawag dito, sa mga paper thesis format, usually the paper is divided into the front matter and the main matter. The front matter contains the title of the thesis, the author's name, the university, and it is numbered in Roman numeral. Roman numeral po. While the main matter, ito po yung main matter natin, introduction up to references, they are numbered in ano po, Arabic numeral. Example, 1, 2, 3, 4, 5. Ganun po sila. Another thing is, the title, wala pong number yan. Walang number. Usually, nag-i-start ang Roman numeral numbering dito sa abstract, acknowledgement, table of contents, list of figures, and list of tables. Okay. So, we'll try to number the paper. We will format it into, tawag dito, different sections. The front matter, ito, and the main matter. Ito po. Okay. To do that, the first step that we need to do is we will need to go to the home tab. Click the home tab. Click po natin yung tawag dito, formatting symbol. Click natin yung formatting symbol. Yan. Nakuha po? Nakuha po ba? Doc, piling pakilaki po ng konti yung ano po, window. Hindi na siya na makikita po yung mga menu. Thank you Yan po. po. Yan, nakita na po? Nakikita na po? Yes, po, sir. Okay. Yes po. Ang ginawa ko po is I click the home tab and click the show hide formatting symbol. So, yan. Tingnan natin, ha. So, wala pang section yung mga paper natin. Hindi pa sila divided into section. So, the first section that we will be creating is the, dito, main matter section ito. So that we can number this from Arabic number 1, 2, 3, 4, 5, so on and so forth.
Next, we'll go to the layout tab and we'll click ito po, next page. So lalagay natin sa next page to. Yan. So yan, napunta na siya sa next page at you will see you have a section break. Naka-section break na siya. So may section tayo dito, first section. And this is the second section. Next, we'll add a number, page number dito. So we'll go to the insert, page number, top, upper right corner. Ito na lang. And add the page number. Now, as you will see, number 2 siya kasi may page number 1 dito. Because this first page is linked to the second page. Kaya 1, 2. Now, we need to unlink both of the first page and the second page. Because they are now in 2 sections. We need to separate them. And in order for you to number them differently, you have to unlink it. So, dapat nandito ka pa rin sa format na ito. You need to click this button. Link to previous. Click niyo po. Yan. So, wala na silang link. Deactivated na. Next. Okay, nakakasunod po. Okay. We need to go back to the insert, page number. Now, we need to format the number. Dito tayo. We will start from 1. Then, okay. Yan. So, nag-start na siya ng 1. Yan. Click natin. So, start na tayo ng 1. Titingnan po natin yung main matter natin dito. Nag-start na siya ng 1. 2, 3, 4. So, start na siya ng 1. But if we go at top, the first page, nag-start siya din siya ng 1. So, we need to modify these settings. Next, we need to move abstract up to this table to another section, different from the title. Because title, wala dapat siyang number. Usually, yung title page, wala talagang page number yon. This one, may mga page number yan, pero in Roman numeral. So, to do that, we'll click abstract. We'll click layout, break, and next page. We put them on the next page. So, yun. Next page na tayo. Separate sa kanya. Now, on this page, we'll go to insert, page number, format page number. And instead of using Arabic number, we'll set it to Roman numeral. So, yung ginagamit natin. Then, we'll start from 1. So, yun. Yan po. So, nag-start na siya ng 1. Roman, this one is Arabic. And, now, we will close the, yung formatting natin. So, okay. Ayan na po. Start na tayo ng 1. Ngayon, home tayo. Unclick natin to para makita natin mabuti. Ayan. Problem is, meron pa ring number ito. Pero iba na rito. So, paano natin alisin yung number ni title page? Remember, dapat po, naka-unlink na ito. Unlink na natin. So, hindi na connected yan. So, to remove the number, we'll just double-click and we'll delete. And close the header. Yan. So, yan po.
Okay, sandali. Nakalimutan ko siyang yan link. Sorry. Click natin. Unlink natin. Alisin natin yung link, ha? So, inalis ko po yung link. Close ko ito. So, unlink na po yung title page sa abstract natin. Pwede na nating delete ito. Kasi po, pag nakalink pa yan at binilit mo ito, kasama niyang i-delete ang nandito. So, ngayon po, naka-unlink na sila. So, yan na po yung formatting ng number natin. Now, paano naman po ang mga ito? So, because these are different pages that should be numbered in Roman numeral, ang gagawin lang natin is we will click acknowledgement, then layout, break. Instead of next page, we'll do a page break. So, page break ko po, ha. So, kung titingnan nyo po, 1, 2. We'll do a page break. 3. Yan. And page break tayo. We'll do a page break. So, figures. We'll do a page break. Ayan. Ito po. Naka-subdivided na yung paper natin in 2 different sections. So, dito sa abstract, pwede nyo nang lagay yung abstract nyo. May number na siya. Dito sa acknowledgement, may number na rin siya, yung Roman numeral. Dito sa table of contents, may number na, Roman numeral. So this is your front matter. And when you go down to your main matter, introduction, automatic na pong naka-number na sila in Arabic form. Question po? Para po maulit ko kung saan kayo nalito. Question. Question po. Ay, yes, sir. Ang maganda kasi pag naka-section break sila at page break, kahit i-format mo yung first page, palitan mo yung layout niya into a landscape. Landscape siya, pero the rest, hindi. Okay. Tingnan nyo, naka-landscape ako dito sa title page ko. Sa iba, hindi. Ayan. So, kung may paper ka, gumagamit ng landscape at nagkakaproblema ka, paano mo siya po format na landscape, the rest will be in portrait, gumamit ka ng page break. Lalo na, minsan kasi on your paper, you need to print in landscape mode dahil nandun yung mga data mo, graphics mo, charts mo, na hindi magkakasya sa isang portrait, pwede mo siyang i-landscape using page break. So ito po yung pinakamabilis in how to format your paper at hindi ka mamumroblema. Ako, whenever I start my paper, ang research ko, the first thing that I will do is start ko na yung formatting muna. Then, doon ko ilagay yung mga content. Section by section. Automatic na siya nun. Other papers such as journal, ang ginagawa nila, depende sa mga journal publisher. Sometimes they want you to send your paper in IEEE format na naka-double column. Okay, sandali. Pakita po ako ng sample. Double column.
Yung mga international journal po, karamihan po, ganito yung format nila. Pag sa thesis, ganito naman. Ano tayo ng paper? Okay. Ito po. Single column ito. Meron pang double. Yung iba double column. So, ano pa nga ako. Hindi pala naka-double column. Okay. Dali po, hanap lang ako ng isa. Saan yan? Inside. Dali po. Basta pag-view side. Okay. ACM. Okay, ito. ACM format. Ito. This one is in double column. ACM format ito. So may mga papers na ganito po ang iniuni. Yan. So dito naman, kailangan mong matiin yung paper mo into subsection din. Dito sa section na ito, then dito sa section nito. So, ganyan po yung ibang mga paper. Other paper, pang thesis naman, at IEEE, single column lang ang ginagamit. So, itong pinakamabilis na paraan to divide your paper. Now, paano yung column? Dito lang naman yung column. You can add 2 or 3 column. Question po? Question? None so far po, sir. Okay. Next. How do we add caption and citation and label sa paper natin? So, captions, dito usually nilalagay yan sa list of figures and list of tables. So karamihan ng mga captions natin, they are either tables or they are figures. Now, yung iba ang ginagawa nila is they do it manually. The problem with that is pag nagkamali ka sa numbering at in-add mo na sa narrator, minsan makakalimutan mo yung iba or minsan magkakadoble. So, mas maganda gamitin mo na si Word para siya na ang maglagay ng mga tawag dito. Mag-generate ng caption for the label of your figures and tables. So, how do we add a caption? So, let's go here po. Dito po tayo dito sa introduction natin. So, example, sa introduction natin is you are using a tawag dito, graphic. So, mag-insert po tayo ng graphic natin. So, sa pina-download ko pong file sa inyo, meron pong file doon. Ito po. Ito. Ito. Yan, ito po. This is our first video. So, ito po yung file
nasa folder po na image. So, nakita niyo po? Nakita po ba? Yes po. Nakita niyo? Yes, Okay. sir. So, ang gawin natin, we'll just add it here. For example, add natin dito. So, yan. Yan. So, yung figures natin. So, center natin. Add natin, center natin. Now, pag figures po, nakalagay palagi yan at the bottom of the image. So, to generate the figure number, you go to references. Ito, siya nga tayong computer. Maximize ko. So, go to references. Insert caption. This is the insert caption. Okay. We have the option to select what type of label that we will add. Can either be a figure, a table, or an equation. So, kung may mathematical model ang paper mo and it uses equation, you can label it as an equation. So, for this example, label natin na figure. Then, period. It's up to you. Sometimes they use hyphen. Sometimes they use period. So, no problem po. As long as you describe it properly. For example, business being analytics. Oh, okay. So you have your figure, format it, then center it. So this is your figure. Now, ang maganda po rito, kung automatic ito, automatic yan, lagay nyo na po ba? Yes po. Okay, kung yan. So, example, naglagay ka na ng 10 figure and you need to add them on your front matter. So, dito lang, punta ka lang sa references, insert tables and figures. So, pipiliin natin yung figure. So, kung table. So, figure muna, then okay lang. So, siya nang bahala. Yan. Siya na rin maglalagay ng page number. Hindi ka na mamumroblema. Every time you add, remove, delete, you just need to dito, update. Okay. Siya nang bahala po. Hindi ka na mapapagod. So, hindi na manual. Mahirap yung manual. Minsan makakalimutan mo yung iba, minsan madidelete mo. So, ganito po siya. List of figures. The same goes with, with the table. Example, we need to create a table on our method dito. Tayo sa method. So, may file po dyan. Pangalan po niya is table sample. Double click po natin para hindi na tayo gumawa ng table. Ito po yung table nito. So, ito po yung table. I-copy lang natin ito. Ito po Ito lang yung kakano natin. Mamaya po ito. Ito lang po. Copy this table. Yan. Copy natin. Copy. Balik tayo dito. Click natin. Ito po ang gagamitin nyo. Keep text only. Or use destination theme. So, depende. For this one, gamitin natin use destination theme.
para sundin nyo itong format ng normal nyo. Now, so this is your table. Adjust natin yung table natin. So, ang pag-create po ng table sa paper is depende kung ano yung format. It can either be APA6 or APA7 or IEEE. So, usually pag IEEE or hindi, APA, yung layout na ginagamit sa design is ganito, na black. So, check nyo na lang po. So, example, itong gamitin natin. For the meantime, example lang naman. Yung gagamitin natin. Now, saan mo lalagay yung label ng table mo? So, nasa taas siya instead na sa baba. At hindi po sinesenter ang table. So, lagay natin dito sa table natin is, anong pangalan ng table natin? Most frequently used games. 3 games. So, lagay natin dito. Pero, gamitin natin yung reference section, caption, caption. Instead of figures, we'll select table, period, and title. So, add it. So, ito na po yung table niyo. Na-add na po yung table niyo. So, kung gaano karami, how many table that you added, as long as you reuse the reference section, and you need to index your table, kailangan mo nang ilagay dito sa list of table, you just generate the table. Insert table. Yan. Then, okay. So, meron na po tayong table. Yun po. Ganun po siya. Kailangan nyo lang i-add dito. Insert table. So, figures. So, nakuha po ba? Nakuha po ba yung Yes, paggamit ng reference dito? Using the caption? Okay. Doc, question po. Opo. Pag nilipat po ba yung figure sa ibang page, automatic yung table of contents na page number, nagpapalit din po ba siya? Magpapalit po siya. Ang gagawin nyo lang doon is dito, kailangan nyo lang i-update. Right-click nyo po. Right-click nyo. Right-click, update. Field. Then you can update the page number only or the entire page. So it's up to you po. So sumasama naman po siya kung anong page siya napunta. So example, tingnan po natin itong table natin dito. Sa page 1 siya, di ba? Now, baba ko siya. Ilagay ko siya sa page 2. So, usually, kung manual yan, ay, gusto ko, bibilangan mo yan. Dito, hindi na. Gagawin mo is update, example, entire cells yan na. Lalagay na yan. Page number 2. At ang maganda pa, yung formatting ng mga dot-dot mo rito, siya na. Okay. Okay po? Nakuha po? Apo. Question po? Okay, so continue na po, ano? So the next tool that we will use is called the Citation and Reference Manager. Now, Citation and Software Manager, these are tools that you can use to track your sources and use them for citing. Your sources. Ano ba yung mga sources na yon? You have your references, your web links, your images. Karamihan ng mga tawag dito, gumagawa ng mga thesis paper, one of the problem that they usually encounter is yung pagtatrack ng mga citations nila.
Ako, whenever I do thesis, nagdi-depends at nag-check ako ng mga thesis. The first thing that I will check is the different references nila. Actually, ako binibilang ko pa yung number of cited article nila. Then, check ko yung reference section kung tama. Sample, nag-cite sila ng 10 sa paper nila, bibilangan ko yung references nila kung 10. So doon makikita ko kung talagang binasa nila o nag-copy-paste lang. Now, how do you manage your references? So there are tools that can help you do that. You have what we call as web application, and you also have your desktop application. So for this activity, we'll be working with web application tools and desktop application tools. So nasa sa inyo kung gagamitin nyo. Pero usually ginagamit ko is the desktop. So mamaya I will show you po ano. So the first web application tools that we will be using is called Scriber. Yan. So ito po. So punta po tayo sa website na ito. Yan. Scriber. You can search it on your Google Google po. On Google, you can search it. Buksan ko lang. So, type natin Google. Scriber. Kasi Scriber. Now, meron siyang tawag dito. Tools to do citations. You have APA citation, MLA citation. So, punta tayo sa APA citation. Ito po yung citation manager natin. So, nandito po yung citation natin. So, example, you are searching for an article about game addiction. So, pupunta tayo sa Google. Hanap tayo ng article on game addiction research. Ito. Hanap tayo ng game addiction research. Ito. Now, ito yung napili ko. Yung article na ito. Video game addiction and emotional states. Try natin ito. So, isang website. Ano pa ako ng iba? May author dapat eh. Ano po tayo? Okay, ito. So may nakita akong article on video game addiction. At may author siya, yun. May publication date, May 16. At gagamitin ko ito, yung article na ito. Now, I want to cite this article. So, gagamitin ko APA citation. So, either APA 6 or APA 7, it's up to you. So, depende sa format ng journal nyo. So, the first thing that I will do is I will copy the link, this one. Copy. Then I will go to the Scriber citation. I will select website. And I will paste the article, the link, URL link. Ito po. Then I will click search.
So yun, nakita niya yung website na gusto ko. Same title. See? Sign and effects of video game. And it will show up here. Then I will select. O, hintayin ko po kaya. Nakukuha niyo po, napapalaw niya. Napapalaw po. Yes Hello? po. Okay, select po natin to. Siya na pong bahalang maglalagay sa mga content, automatic. Pero kung wala, imamanual nyo silang i-add. So usually makukuha niya yan, pero may times na hindi niya. So kung hindi niya nakuha, kailangan niyong ilagay. So example, ito yung author, initial is E, hardly. Publication date, yun natin. 16/05/2020. Date access, kung kailan mo siya in-access ngayon, 18/05/2021. So, yan. Yun lang naman ang kailangan mo. Kung hindi niya nakuha yung content, pero usually nakukuha naman niya. Then, click site source. So, ito. Ginawa na niya yung reference. Ito na. Ito. At, if you want to add it on your paper, may in-text citation na. Click mo lang yan. Paano ko ba lalagay? According to the new research of, ganyan. In research from. So, ito. Pwede mong i-copy yan. So, pwede mo nang i-add dito sa example. Copy ko. Punta ako sa dito. Pwede ko nang ilagay. According to ganyan, blah, blah, blah. So, pwede mo nang i-add yung paper, yung in-text citation mo dito. Now, yung na-generate mong reference, ito, click mo lang, makakopy na yan. Pag pumunta ka sa paper mo at sa reference section, dito, pwede mo na siyang paste. Yan po, may reference ka na. Doc, meron din siyang Doc, export to Word, automatic nag-create siya ng reference list po. Sa Word po meron din. Pwede ka mag-create ng references dito kung gusto mo. Meron din siya rito. Pero usually, hindi ko ginagamit yon. May ginagamit akong tools. Mamaya po papakita ko sa inyo. So for website, ito po ang pwede niyong gamitin. Pero dito, meron din naman. Pwede kayong mag-add mag-insert kayo ng citation nyo. Ito po. Mag-add yung source kayo. Yan. Pwede nyo pong ilagay dito. Journal article. Pwede po yan. Sources. So that's one po. Minsan kasi ang problem dito sa citation manager ni Word. Minsan hindi siya nagpa-follow sa formatting or style. Kahit na-select mo na ito, APA, yan. So ako, may ginagamit akong iba na mas maganda. Talagang mamamanage mo yung mga references mo na automatic. Yan. So this is one po This is one. Another site po that you can use is yung citation machine. Isa lang po natin. Another one, the citation machine. This one.
Ito. Same procedure ng Scriber. Pag nag-create ka ng citation, when you start creating the citation, ito, you can select kung website, you add the URL. Example, kung ulit yung URL nito. Search niya. Pag sinelect mo, site natin. Wait, pag niya binubuksan. Yan, sa site lang. Click nyo lang yung site. Nga lang, ang problem kay citation machine, mayroon siyang tawag dito. Parang patalastas. Ipi-play siyang video. Ito, kukunin na niya yung citation mo, yun. Kukunin na niya. Pag click mo yung continue, yan. So, yun. Same procedure sa Scriber. Nga lang, tignan mo, siya nang bahalang naglalagay ng ibang content. Yun lang palaging, siya na rin kumuha ng author. Automatic. Pero you need to edit. Kailangan nyo ring edit kasi. Baka iba yung malagay. Minsan, iba yung nakukuha niya. So that is po yung citation machine. Now, another tool na magandang gamitin, ito po yung the best tool na nagamit ko in terms of managing references is Mendeley. So kanina po, sabi ko po i-download niyo po si Mendeley. So, si Mendeley is a reference manager. Actually, there are other reference manager. You have Sotero, meron tayo sa Scriber, but Mendeley is the best reference manager. So, punta po tayo sa Mendeley. Ngayon, before you can use Mendeley po, you need to register. You need to create an account. Kasi pag in-install na natin si Mendeley, start na tayo mag-install, we need to sign in to our account to open Mendeley. So, punta po kayo sa create account. Create account. Then, mag-create po kayo ng account nyo. So, nakapag-create na po ba kayo ng account? Yes po. Okay. Yung iba po, nakapag-create na? Opo. Okay. Yes, So, sir. okay. Pag nakapag-create na po kayo ng account, kailangan po natin i-install si Mendeley. So, usually, the installation process is very simple. Download ko lang po siya now. So, pag start ko yung download ko, sandali lang. Mabilis lang naman download. So, it's 40 tawag dito. 54 MB. The question, Yes po. for the sake of our viewers, ilang years ba dapat yung sa review of related literatures na pwede pong include ng mga bata? Ano po? Ilang years po? For example, 10 years ba? Or 5 years will do? Opo. For the sake of our viewers po, ayan, nakikinig po kasing mga estudyante natin. Dapat po 2 to 5 years. Okay, thank you, Doc. Sorry, 3 to 5 years po. Sorry, 3 to 5 years. Not unless na yung topic mo is talagang kulang yung mga references, pwede siya. Pero example, ang topic mo is game addiction. Sigurado marami pong mga bagong researches about that. Pero kung 2020 ngayon, tapos nag-cite ka ng reference 2009, 2009, as the advisor po nang nag-check ng paper,
you need to remove that reference. Hanap siya ng iba. Masyadong luma. So, depende pa rin po sa topic po. Pero ang advice po is 3 to 5 years. That is the most na kailangan nyo sa mga references. Okay po? Opo. Dapat po ganun. Tawag dito, mas maganda yung mas malapit. At the same time, kasi yung mga bagong paper, doon mo mahanap yung mga tawag dito. Mga research gap mo. Kasi pag luma, sigurado may lilitaw na problem. Malay mo, ginawa na pala sa mga bagong paper yon. So, hanapin mo yung mga bago. Okay po. Doc, paano yung mga naka-ND, yung no date? So, Ano po? acceptable. Naka-ND po, ND. Ako po. No date, acceptable po ba sila o hindi po? Ganito po yung rules kasi as much as possible, kung gumagamit ka ng related literature po, as much as possible po, mga journal ang gamitin mo. Journal. Kaya po lumilitaw yung mga ND, usually ang ginagawa nila, kumukuha sila sa mga tawag dito, sa mga website, mga article. Acceptable naman po yun. Pero huwag niyo pong gamitin lahat na ND. Pwede naman pong gumamit, pero dapat as much as possible. Mga journal. Ako, palaging journal po ang sine-check ko. Pag nag-check ako ng paper is, dapat journal talaga yung mga published at peer review na article ang gamitin. Okay po? Hello? Okay, Doc, thank you po. Okay po. Okay na po? So, install ko po yung tawag dito, yung Mendeley. Where is that? So, pag dinownload nyo po siya, ang automatic na mada-download nyo is 32-bit. Eh kung ang computer nyo is 64, walang problem. So next lang po ito, yung pag-i-install. So wala pong tawag dito, problem. Dire-diretso nyo lang pong install. Naka-install na po yung sa akin. Naka-install na po ba yung sa inyo? Yes po. Okay. Yes po, sir. Okay. Pag na-install na po, buksan nyo po yung Mendeley desktop. Kailangan nyo pong mag-login sa Mendeley account nyo. So, paki-login po yung Mendeley account nyo. Login po kayo sa Mendeley nyo. So, ito po, ilagay natin. Ganito po. Ito lang po. Kung login ko lang po yung sa akin.
Ayan. Okay. Sandali po, re-reset ko lang yung account ko. Sure. So habang naghihintay tayo, Sir Ronald, anong masasabi kayo ng participants natin? Okay po, kamusta naman ang ating mga nakikinig, nakakasunod po ba? Tanong po tayo sa ating Yums Strand. Ma'am Weng, okay naman po? Kamusta po ang ating Okay naman po, sir. I really like the topic today kasi marami tayong matutunan about the research. Lalo na yung mga students natin na nakikinig, marami silang malalaman yung mga maling nagawa nila before yung sa formatting pa lang na explain na mabuti ni Sir ni Dr. Tayag. Thank you very much po. Even I myself, no, hindi po, medyo naiya po kung sabihin din. Pero ang tagal ko na pong ginagamit ang Word, pero parang nanibago ako today. Oo. Napaka Sir Ron. Marami tayong nakitang medyo naiwan nga po ako ng konti dun sa mga dahil nagulat lang ako dun sa ibang mga sa Word na. Mo no, Sir Ron. Dapat dalawa pala yung laptop natin dinala para nakapag-ano tayo kasi hindi natin maano. Pero okay siya, natutuwa ako. Anyway, kung na-miss man tayo, we can go back to the recording. Diba? Yes, the good thing about this is recorded po ang lahat. At saka yung binigay po ni Doc Marlon na presentation, yung PowerPoint na naka-PDF is very substantial po and informative. I hope meron po tayong lahat na copy. Okay? Sa TVL naman po, magtanong po tayo, Ma'am Dayan, nandito po si Ma'am Dayan. Yes, sir. Hello, ma'am. Kamusta ka po? Okay lang po. Namimiss ko si Ma'am Dayan eh. Hindi ko masyado nakita nung Monday short time lang. Ma'am, kamusta po ang ating seminar today? Okay po, sir. Dun sa part na lalo na yung matagal ko nang pinoproblema, yung sinabi ni Sir Marlon, yung kung gusto mong gawing yung portrait, gawin mo siyang landscape. Yun, matagal ko nang pinoproblema yun. So, kanina ko lang nalaman ulit kung paano, sir. Thank you po, Sir Marlon. Thank you very much po. Ngayon lang po hindi ako makapaglalagay. No, tanongin naman po natin si Ma'am Jen Tayag. Ma'am Jen, magtatanong lang po ako, dun po sa sinite ni Doc Marlon ng mga, for example, citation machine, pinapaikli din po niya yung URL. Tama po ba? Sa pansin ko lang po. Yes po. Napansin ko rin. At saka ako guilty ako dun sa, sa referencing din. Kasi nagmamanual ako doon. So, ina-italize ko. Then, nire-research ko pa, ano ba dapat yung i-italize, yung title ba? So, ang maganda dun sa tools na napakita ni Doc is, siya na mismo yung nag-format, no? Ng mga citation and reference. Pati doon sa table of contents, guilty din ako doon, no? Yung may dot na marami. Tapos, dati pa nung undergrad. So, ayan, very helpful, no? Especially table of contents at saka yung referencing. At kasi ma'am, even some of the students or teachers, even myself po, no, pag nasa-cite ako sa likod sa references ng mga sources po sa internet, URL, kung paano ko po siya kinaka-copy-paste ko lang, minsan isang paragraph yung URL. So, hindi po. Yung pinaka-main site lang dapat. Opo. So, yung organization name, tapos Opo. Pero parang dun po sa citation machine, sa isang site na binigay ni sir, parang filter niya, no, ma'am? Yes, automatic na pina-format yung
yung mismong citation. I think okay na yata si Doc, Marlon. Okay, sige po. Back to you po, Doc Marlon. Okay, ito na po. Ito na po ha. No Ang problem dami po. ko kasing count dito sa Mendeley. May pan-test ako eh. Okay, so this is Mendeley po. Ito yung reference manager natin. So, nandito yung mga folders natin kung saan natin group yung mga references natin. So, usually, marami yung research mo. Maganda, i-divide mo yung mga tao dito. O categorize mo, o folder yung mga reference mo. So, example, mag-create ako ng bagong folder para sa reference ko sa game addiction. Ito po yung reference ko sa game addiction. Now, ang gagawin ko is, pag nasa Google ako, naghahanap na ako ng mga researches ko. For example, Google natin. At hanap ako ng paper sa game addiction. Mga PDF. Research. PDF. Tapos ito, nakita ko ito. Gusto ko ito. O ito na lang. Yan, ito po. So, now, gusto kong basahin to. So, ang gagawin ko, usually, da-download ko yung paper. So, example, da-download ko siya. Yan. For example, na-download ko na po yung paper. Ito po yung paper ko. So, ito yung paper na gusto ko. Ang gagawin ko lang is I will drag it inside my folder. So, yan. Ito po yung research ko. Now, sa Mendeley po, itong maganda. When you click po yung article, dinouble-click nyo na siya. From here, mababasa nyo na yung article. At from here, pwede na kayong mag-example. Ito yung gusto ko, gusto kong tandaan. Pwede kong i-highlight yan. At example, nandito na ako. Ito. Yung topic na ito. Pwede akong maglagay ng note. So, every time I go here, yan. So, dito pa lang po, marami ka nang magagawa. At pwede mong malink sila sa mga references niya na ginamit. Now, so meron ka ng article, ito na. Na-collate mo na, nandito na. Ngayon, paano mo gagamitin ito? Paano mo ilalagay ito sa document mo? Sa Word document mo, sa references. Yan. So, paano mo ilalagay dyan yan? So, marami pa po kayong magagawa dito sa Citation Manager. Pero ito lang ang papakita ko yung mga guest feature niya na makakatulong sa inyo. So, from Microsoft Word, you need to install po kay MS Word ito. Yung plug-in ni Mendeley. So, yung plug-in ni Mendeley. Sa tawag dito, sa Mendeley website, kung saan mo i-install, kung saan mo da-download po si Mendeley, meron po link sa baba, ito. Citation plugin. Yan. Kailangan nyo pong i-download yan. At kailangan nyo i-get. So, try nyo po, i-get po natin citation plugin. Kung Microsoft Windows 10 ka, pupunta ka automatic sa App Store niya para install mo. Then you click
Yes po. Yung ng Word. Oo. Ang maganda kasi kay Mendeley, sir, naka-manage na yung mga references mo dito. Hindi kagaya kay Microsoft Word, ikaw ang magta-type. So example, sir, na-install ko na si plugin. So install nyo muna po, no? Na-install ko na si plugin. Ngayon, yung topic ko is online game addiction. Yan. Gusto ko nang i-cite ito. I need to cite the online game addiction. In Microsoft Word, when you want to cite this, kailangan mong mag-insert ng bibliography. Di ba? Sorry, kailangan mo mag-insert ng citation. Mag-add ka ng source. Lalagay mo lahat dyan. Dito hindi po. You just click insert citation. Then, hanapin mo lang yung title ng gusto mong article. So, online game. Online game. Online game. Online. So, yun. Nakita niyo niya. Then, okay. So, siya nang mag-i-insert ng tawag dito. Ng citation mo. So, citation yan, ha? Sorry, citation pa nito. So, dito, gusto kong i-cite. Based on empirical research done by, so, insert natin, si citation natin, online game. So, siya na. So, yun, na-add mo na sa paper mo. So, format mo lang ng konti kasi you need to follow the tawag dito, the format. Keep manual edit lang yan. So every time na naglalagay po kayo ng citation sa paper nyo, dito sa any part of your paper, naglagay kayo ng citation, when you generate the references, insert bibliography po, dinalagay na niya yung sinite mo dito. Sa Microsoft Word, hindi mo po magagawa yun. Matagal. Matagal po. Dito, mabilis. Now, ito po maganda. What if ang gusto ng format ng paper nyo, instead of using APA, ang gusto nila is IEEE. So, you just select the format, IEEE. Siya na magpo-format ng IEEE. So, ganun po siya kabilis. So, nakuha nyo po. So, you need to install po yung tawag dito. Yung nasaan? Yung Mendeley Site Manager. Pag na-install nyo na po yun, ito na po siya. Nilitaw na po siya dito. Na-install na po ba? Pakitry po. Dok, paano yung sa sa web-based naman? Kung ano po hindi namin ma-register yung desktop app, same din ba yung function niya dun sa web-based na Mendeley po, mendeley.com? Yung kanina po, yung mga web-based. Hindi po, di ba po yung Mendeley meron siyang, ito po, yung mendeley.com. So may library din po kasi doon. So pwede rin po ba kami mag-store doon? Ang Mendeley po, meron siyang tawag dito, web importer. Tingnan po natin, web importer. Now, ang ginagawa ni Mendeley sa web importer is, example, ito po yung article na nagustuhan ko. Kailangan po niyong i-add yung plugins sa browser nyo, yung web importer. Ito po. Balikan ko po, This is the web importer. You need to install this on your browser. Kung anong klaseng browser, either na Edge, Firefox, Chrome. Pag in-install nyo po siya, ito po siya. Ito, lilitaw dito. Web importer. Ito po. Now, ito maganda. Example, this is the article that I want to use. I-click ko lang yung web importer ko. So, sa sign in lang ako.
Dali lang po ha. Sir, excuse. Ito May po. tatanungin ako. Ay, Oh. ano po kasi yung tablet ko, hindi ko alam kung na-mention ninyo yung sa references kapag dinownload mo yung Mendeley site, tapos mag-cite ka ng mga authors mo, yung references mo, automatically ba siya APA format yung kanyang Opo, nasa format ng sa Word nyo. Ito po, ano? Ito po yung settings niya. Pipili po kayo ng style. So, kung APA po ang gagamitin nyo, select nyo APA. So, ang APA ngayon, dalawa, 6 or 7. So, select lang natin ito. Yan, siya na bahala. Okay. Ito, select natin, gawin natin IEEE. Set na niya. Automatic po. I see. Magaling. So, kanina po yung tanong, paano po yung web? So, balikan ko po yung web, no? So, example, ito po yung article. Ngayon, i-click ko lang po si web importer ko. So, pipiliin ko yung article na gusto ko. So, ang daming article. So, itong web page ang gusto ko. Yan. So, i-add ko lang kay Mendeley. Na-add na siya kay Mendeley. When you go back to your Mendeley desktop application dito, you need only to sync. I-add niya po dito. Dali po ha. Recently added. Pag hindi niya sync. Try lang natin. No? Minsan kasi kinukuha pa niya sa website. Okay. Lilitaw din dito po yun. Dali. Ngayon, check nyo lang po kung hindi pa lumitaw, i-refresh lang ng refresh. Pero kukunin niya yan. Pag kailangan nyo na sa paper nyo, ito, same procedure po. You can just insert the citation kung saan nyo siya gustong insert. Insert nyo yung citation. May yun, no? Nakuha na niya. Diba? Hindi pa niya nakuha. The sign is a video game. Hindi po. Na-upload din niya. Hindi po. Na-add to Mendeley na what to know about video game addiction. Okay po. Okay, hindi pa niya nakuha. Balikan ko lang po sa Mendeley. Hindi niya na. Okay. Close ko lang to. Actually po, ang gagawin ni Mendeley is a-add niya sa desktop mo pag nag-sync ka. Now, pag nakapag-sync ka na, sorry.
Yun. Wait lang po ah. Tinotroubleshoot ko kung anong problem niya. Pag nakapag-sync na po siya, same procedure lang dito. Kung paano mo i-add yung mga website mo. Ang gagawin mo lang is insert citation. Then, i-search mo yung gusto mong citation, ilalagay na po niya. Ganun lang po ang ginagawa niya. So, lahat po ng mga references mo, naka-manage dito sa Mendeley mo dito. So yun po ang pinaka-purpose po ni Mendeley. So mabilis po siyang magamit sa pag-site ng mga references at the same time ng mga article or journal. Hindi ko lang alam kung anong problem ng web importer niya. Pero ganun lang po ginagawa niya. So sa mga tools na ginagamit ko for referencing, Mendeley is the best po. Ito po yung the best na tools na gamitin nyo for referencing. Ito po yung paggamit nyo sa mga students nyo para mabilis po yung mga pag-cite nila, pag-ayos ng mga citation nila, mga in-text citation nila. Madali lang po. Question po? Question po habang inayos ko po. Sir, Actually po, ang ginagawa po ni Mendeley, kung napansin nyo, when you set up your account, tatanong niya kung anong area ka na gusto mong i-research. Tapos ni-register mo yung email mo, right? Pag po may mga article regarding that topic, i-email po niya sa inyo. Yung search naman po, ganito yung search niya. Dali po ha. Dali po ha. I-login ko lang yung account ko na maraming article. Comment lang sa ang galing ni Mendeley. Tatanggalin niyo rin po. Sana nung nalaman ko, ito na survey natin sa students. Okay, ito po ano. So, ito po yung tawag dito, Mendeley account ko. So, ang dami kong mga researches na ginagawa. Ngayon, ano ba ang purpose ng search? So, example, may nakalimutan kang article. Ang naalala mo lang yung keyword. Keyword lang, pero ang dami nila. So, tatype mo lang dito. So, example, IoT. IoT yung keyword ko. So, lahat ng article na may IoT or Internet of Things, Internet, yan. Hanapin po niya. Okay, Doc. So, dapat may internet connection sila dyan, na Doc, right now. Pag po dito, pag po nag-a-add sila ng article nila, actually nasa-save ito sa computer nila. Nasa-save ang mga ito. Pero may repository sila sa internet just in case na ma-uninstall nila ito, may backup sila. So ito po yung purpose ng search sa tawag dito, sa Mendeley. So lahat ng mga article mo na nandito, pwede mong i-search by keyword. Po. Question po. Yun po. Ganun po yung ginagawa niyo. Now, yung kanina po, pasensya na hindi ko na-demo mabuti. Pero usually,
Ang purpose lang po ng web importer is the same. Instead of, tawag dito, citing the website, pwede mong i-add kay Mendeley mo. When you need it, isa-cite na niya dito, automatic. I-generate na niya. Now, as I have said po, as much as possible po, iwasan nyo yung mga web article as part of your paper. Use mga peer review journal. Huwag niyong gamitin si Wikipedia. Huwag niyo pong gamitin si Wikipedia. Gumamit kayo ng ibang mga sites. Okay. So, ganun po ang use ni Mendeley. I-explore nyo na lang po siya, pero definitely, malaking tulong po yan sa trabaho nyo as a researcher. Okay. Question po. Okay, next po. Yung mga tools natin for paraphrasing. So, ito po yung number one problem ng mga researchers. Sometimes they have an idea. Meron silang nabasang article at gusto nila yung topic na yon. Ang ginagawa nila is kaka-copy-paste nila diretso yung article. Which is wrong. As much as possible, you have to synthesize the article or i-paraphrase mo siya. Paraphrase mo yung article. Now, ano ba yung mga paraphrasing tools na ginagamit ko? There are free and there are paid. Ako, ang ginagamit ko is a paid one. So, mamaya pakita ko po sa inyo. So, let's go first to our free paraphrasing tool. Ito po, si paraphrasingtool.com. So, punta po tayo sa website na paraphrasingtool.com. So, paraphrasingtool.com ito. Usang si Mendeley, ngayon, hanap ako ng isang article. For example, nakita ko ito. Gusto kong i-cite ito. Yung abstract na lang. Kasi summary yung abstract eh. So, ito. Ngayon, nasa paraphrasing tool ako. Ang gagawin ko is i-enter ko yung text ko rito. Then, siya na bala yung magpa-paraphrase sa text ko. Yun nga lang, may limit po ah. May limit ito. Patayong niya. Value invalid. Bakit? Tama naman. Sorry yung text. Yung I'm not a robot doc sa left side button ko. Yung captcha. Ay, oo nga pala. Captcha. Okay. Try natin na. Yun. Siya na yung magpa-paraphrase. So, hindi ka na mag-iisip kung paano mo ipaparaphrase yung tawag dito, yung content mo. So, number one po, na palagi niyong sabihin sa mga bata, as much as possible, kung nakakakita sila ng mga article, that article is not their idea. Kung isa-cite nila yung article na yun, they need to either synthesize it or paraphrase it. So, these tools can help a lot. Yung paraphrasing tool. Another one, yung favorite kong ginagamit, is called Quillbot. Now, Quillbot, among all the paraphrasing tool, this is the best tool na ginagamit ko. Yan. Nga lang, there is a paid version. Ito, yung free version na alam ko is up to 5,000 character ata. Pero ako, ang ginagawa ko,
I use the paid version. I pay 300 pesos a month kasi talagang ginagamit ko ito eh. Sa huli kasi required talaga mag-research ka. So, very useful tool ito, yung Quillbot. So, kung kayo, mahilig po kayo, you are required to do a research at yung mga kailangan nyo ng paraphrasing tool, I suggest itong gamitin nyo. Magkano lang naman siya. Kahit nahati-hati lang kayo sa payment, walang problema. Pero yung usefulness niya po, bawi po. Sulit na sulit yung bayad nyo. So kay Quillbot, itong ginagawa niya. Yan. So may standard siya. Kung gusto mo, formal yung pagkakaparaphrase niya. Yan. Gusto mo creative pagkakaparaphrase niya, papalitan niya. So these are the tools na pwede nyo pong magamit in paraphrasing. And pag kinapi mo na yan, pwede mo nang i-paste dito sa docu mo. Pero remember, these are citation. Cited sila na nakaparaphrase lang. Pero magaling po silang mga tool. Question po. Question. Doc, additional, parang yung Quillbot, meron din siyang, pwede siyang i-attach sa Microsoft Word. Meron siyang plugin. Kay kay Quillbot? Opo, ito. Alam ko po, wala siya. Wala po siya, alam ko wala siya. Wala po siya. Ang ginagawa ko po is because ako paid ako dito, sa website ako pupunta. Dito ako nag-add ng mga paragraph, sentences na gusto kong i-paraphrase. Pag kasi paid version po, ito po, 10,000 characters. Marami na yan. Isang buong paper na. So, very useful po ito. Okay, question po. Okay, wala pong question? Wala naman po so far. Doc, clarify ko lang po yung ano po, Doc, yung sa Quillbot po. So, sir, we can paraphrase using Quillbot. Yun nga lang, sir, pag hindi siya paid up to 10,000, right, character po? Hindi po. Pag free version siya, alam ko mga 3 to 5,000 character lang. Okay po, sir. Check nyo na lang po yung free version. Pero ako po kasi ginagamit ko yung paid version na 10,000 characters. Okay po, sir. So the next tool po na gagamitin nyo, ako yung palagi kong problema is my grammar. Minsan talaga nagkakapalpak ako sa grammar. So instead of hiring a grammarian ng mahal, itong ginagamit ko, si Grammarly. Yan, si Grammarly po. Si Grammarly, siya na yung mag-check ng grammar mo, automatic. At siya nang magsasuggest sa iyo kung tawag dito, kailangan mong palitan, kailangan mong ayusin, at papakita niya yung mga magandang word, magandang sentencing, siya na pong lalagay. Now, Grammarly is a free and paid account. Okay, free and paid account. Now, sa free account, po natin sa free account po, ang mga check nyo lang is around dito. 500 words lang po ata. Sa tawag dito, sa paid account, unlimited. So, example, ito po, paid account, ang gagawin niya, i-check niya yung grammar ko. Yan, example. Siya nang bahala. Example, word classified, ayusin niya. Okay. Magsasuggest siya ng keyword na mas maganda, a number of self-report measures. So, sasuggest as several or some or many. So, ayusin niya.
within the university. So, gameplay. So, mali yung tawag dito. One word lang. Check niya. Minsan, ayusin pa niya yung buong paragraph. So, number one tools po ito, yung Grammarly. Meron po siyang paid. Ang kailangan ay meron siyang free. Kailangan nyo lang gawin is you go to Grammarly. Dito po, grammarly.com. Mag-register po kayo rito. Pag naka-register na kayo dito, yan, pwede nyo na pong gamitin yung web base niya at pwede nyo i-paste doon yung tawag dito, yung article nyo, yung paper nyo. Yun nga lang, limited lang. Limited lang po siya. Pag paid po, meron siyang plug-in sa Word. So, mas maganda ito, yung paid version. So, magkano naman ito? Actually po, ako binayad ko dito, crack version lang ito. May mga Indian sa internet na nagbebenta ng account ng Grammarly or 700 pesos, 1 year na. 1 year na po, na libre. Kung tawag dito, kung bibilin mo ng talagang premium na hindi mo siya dadaan sa mga ganun, alam ko it's 600 per month. Isipin mo, 600 per month. Pero alam niyo po, yung usefulness nito, the best po siya. Gamitin niyo po yung Grammarly. Either yung paid or yung free version. Ito po Grammarly paid or free version. So, yes po. Actually, meron din. Opo, ito po, tingnan niyo, may plagiarism scanner ito. Pwede po kayo mag-plug scan dito. Pero, ito po universities tend to use two type of plagiarism scan na ginagamit nila talaga. One is called plug scan and the other one is Turnitin. Plug scan or Turnitin. Pag po gumawa ka ng paper at pinublish mo yan, be sure na na-plug scan yan. Na-plug scan po. Pag ang paper mo, example, your dissertation paper, acceptable ang result if it's below 10 or below. Mas maganda 0, 10 or below. Pero mahirap yung 0 kasi minsan, dahil minsan nakikita niya mga technical words. Pati yun, tinatag niya. So 10 or below na result sa plug scan mo, dissertation yan, pwede. If it's a thesis, dapat hindi bababa sa sample, 30 below. Yun, pwede po yung ganun. Acceptable pa. Minsan mga technical terms kasi tinatag nila. Pero si tawag dito, si Grammarly po, meron siyang plug scan nito po. Pwede siyang mag-plug scan. Kung premium ka, no. Yun po. Tama po, sir. Meron po siyang plug scan. Pero ako, ginagamit ko lang yung plug scan nito or tawag dito. Checking lang while I'm writing. But the final po, ang ginagamit kong pang plug scan is Turnitin. Okay po? Question? Okay. Now, saan po tayo maghahanap ng mga resources? Mga resources po ng mga article. Diba sabi ko po sa inyo, as much as possible, pag gumagawa kayo ng mga research, get article from peer-reviewed journal. As much as possible po doon, mga peer-reviewed journal. Now, may mga free at paid journal. That means pag paid po, either na subscription-based sila, kagaya ng Elsevier, pag hindi ka nakasubscribe sa kanila, hindi mo makukuha yung article or journal. Or may mga journal-based naman na pag may nakuha ang article, kailangan mong bayaran bago mo ma-download.
So ito po yung mga pre-journal na pwede nyong magamit to search for article. The first one is po yung Google Scholar. Yan. So, sino pong gumamit na ng Google Scholar? So, pwede po kayo mag-search dito. The second one is Core. Third is ito po, yung Base. Then you have the Open Access Journal. Then you have Thesis Online Service. The SSRN. So ito po example. Sa Google Journal, ako, ganito Nung nag-publish ako ng paper, na-index siya sa Google Journal. Scholar, sorry. Na-index siya sa Google Scholar. Ito po. Na-index siya dito. Now, nakalink ito to another journal, yung SSRN. Ito. SSRN. So, dalawa. So, pwede rin kayo mag-search dito ng article. Then you have Semantic Scholar and ResearchGate. Marami din sa ResearchGate. Ngayon, ito. Actually, ito, hindi po pinatuturo sa research ito. Sa inyo, sasabihin ko na lang sa inyo, pero keep it among ourselves po, no? May mga article po na paid. So, example po. Example lang po itong akin, no? May mga article na paid. Bago mo ma-download, kailangan mo munang bayaran yung article. What if kailangan yung article ngayon? Gusto mong tawag dito, makuha yung copy. Problem, you have to pay it. Di ba? So kung wala ka namang pambayad, paano mo kukunin yung article na yun? There is a workaround doon. May isang site, ang ginagawa niya, hinahack niya yung mga database ng mga article ng mga paid journal at nada-download sila. So this is actually tawag dito yung patent. Binabiolate na natin. Pero it's up to you kung gagamitin nyo. Pero sa akin din, ginagamit din naman nila ito. So sa atin lang po ito. So paano yun? So ang tawag sa site na yun is called Sci-Hub. Sci-Hub. Yan. So example, itong article na ito, naka-register sa Elsevier. Ngayon, wala naman akong account sa Elsevier. Wala akong account sa Scopus Journal. Kailangan ko ito. Ang alam ko, ito. Kukunin lang yung DOI number. Yung registration niya. Magkakopy lang yung DOI. Then ipipaste mo lang dito. Ito. Ang gagawin ni Sayab, hanapin niya. So, yan. Na-download ko na yung article. Kung na-download ko na, open ko na. May copy na ako ng article. So that is one tool na ginagamit sa akin na katago. Yung Sayab para sa mga paid article. So, pwede nyo pong gamitin to. Pero sa atin lang po yan. Question po. Next, yung mga ginagamit nating pang plagiarism scan. So there are several tools na magamit nyo. Yung Grammarly at yung small SEO tools. So dito, kailangan nyo lang i-paste po yung tawag dito, yung content ng article nyo.
example, gusto kong ma-check, plagiarize itong content ko. Ipe-paste ko lang dito. Then I will check for plagiarism. Pero there is a limit po There is a limit. Nasa verification na lang. Tagal ko na kasi hindi ginagamit ito. Verification. Where is the verification? Oh, there. So, i-check mo niya yung tawag dito, yung content ng paper mo kung plagiarize. Wala. So pag-check na lang po, hindi ko alam ba anong problem. Pero ang maganda rito, free siya. Nga lang may limit, 1,000 words. Not unless gamitin mo po si Grammarly. Si Grammarly, paid version, kasama na siya sa plagiarism scanner. Sa mga university po, ang ginagamit nila for checking plagiarism is ito po, PlugScan and Turnitin. Now, these are paid version pero ito po yung ginagamit nila, pang scan talaga. Now, how can you get access po? You can either po use the free version, yung PlugScan, meron siyang 7-day trial, Turnitin wala. Pwede nyo gamitin. Or you can buy an account. Yung mga Indian, sa Facebook po, nagbebenta sila ng account ng Turnitin. Ang bayad is 700 pesos, 1 year na. So ito po yung mga tools na kailangan yung gamitin sa tawag dito, sa paggawa ng research. On my end po, ako, dapat po gamitin yung mga ito. Lalo na pag yung estudyante magpapass na siya ng final paper niya, dapat po mayroon siyang plagiarism scan document na katibayan na yung ginawa niyang paper hindi po plagiarized. At na-check properly ng grammarian o kahit na dumaan lang sa Grammarly, malaking tulong na yun. Okay, question po before we end po yung discussion. So, thank you po. Those are the tools. So, ang final quote ko po is, research is to see what everybody else has seen and to think what nobody else has thought. Ganun po ang research. And using these different tools can actually help your workflow in doing your research faster at hindi po stressful. Okay, thank you very much and God bless po. Thank you very much. Thank you very much po. So, I guess we will have this time po para sa ating question and answer naman po. Yan, question and answer portion po sa ating mga teachers. Sino po ang gusto magtanong para po mas maliwanagan po sa ating ginawang seminar? Open forum po tayo. Gutom na sila. Pasensya na po. Actually, after this, may seminar pa akong bibig. And also possible, sir, na talagang napakalino po, Doc, ng ating naging discussion ngayon. Kaya po, super satisfied po ang ating mga teachers. And sana yung mga students po nanonood at nakikinig doon sa ating live sa YouTube, marami din po natututunan. Especially ngayong quarter na to is yung tinatawag na natin research quarter, no? Talagang
Ang mga bata po ngayon talagang mag-aano po. Sobrang linaw daw. Thank you very much po, Ma'am Joanna yan, no? So, and informative daw po. So, sir, allow me to share the slides po. Opo. Maraming salamat po. Okay, sir. Ma'am Edna po yata is raising her hand. Nasa question and answer po tayo and If you have questions po, okay lang po, magtanong na kayo para kung may matutulong po ako sa mga researches nyo. Si Ma'am Edna po yata. Ma'am Edna? Sige po, go ahead, Ma'am Edna. Wala po akong tanong. Ba't ako na ano? Okay, ma'am. Naka-raise hand. Baka na-click niyo po siguro. Thank you very much po. So, allow me to say this po before po natin i-present the certificate. Learning is a continuous process, as they say, and we teachers know that very well. In the academy where changes is constant and evident, we never stop searching for new techniques to cope up with new challenges when it comes to learning. We are doing that by researching and acquiring new knowledge po. Yan, ginamit ko po yung Grammarly, kaya ako sabi ko, ayan. No, so, with that po, so, allow me to present a certificate po. So, basahin ko lang po, Doc. So, this certificate is hereby awarded to Dr. Marlon Tayag for imparting his valuable insights and expertise as a resource speaker during this project, the IT Teacher Improvement Program Select Session Year 2020-2021 held on May 14, 18, and 21 via 2021 via Google Meet, given this 21st day of May 2021 at Angeles City Senior High School sa Ignacio Pandan, Angeles City. Signed by Slack Coordinator, Ma'am Jennifer Tayag, and Officer in Charge, Dr. Abelino Gonzalez. So thank you very much po, Dr. Marlon. Thank you very much po. Maraming salamat. Yes, sir. Thank you po. Ayan, maraming salamat po. Thank you din po. Thank you, Sir Marlon. We really appreciate your discussion. Opo. Have a nice day po. Bye. Thank you. On recording po, kasi po, para po ma-review. Yes, Thank you po, please Sir po, Marlon. kasi po ng ating napaka gandang seminar ngayon, yung ating recording po. So, pictorial muna po tayo, documentation. Mag-open po tayo ng cam natin para po sa ating documentation. Ayan. Para po para po ma-inspire tayo na mag-open lagi ng cam naman. Sige po, every seminar po ngayon mag-a-award po tayo ng Mr. and Miss Telegenic. Ayan. Na ang premyo po ay 100 pesos load. Ayan. O yan sige po care of our faculty vice president. Ay, wow, mayaman, sir. Yan, para po, na-inspire po. Siguro po, simula sa susunod natin Slack session, talagang naka-makeup na po tayo, at saka naka-headdress, no? Ayan, so, sino po ang kukuha ng ating picture po? For documentation? Sige po, ako na lang po. Sige po, ready po. Tingin po sa cam and say 1, 2, 3, mid-year. Okay po, thank you po. Ayan, maraming salamat po. And to formally, thank you very much po, Doc Marlon. And to formally conclude the seminar and to formally open our lunch. Ayan, tutawagin po natin ating Slack coordinator po, Ma'am Jen Tayag, ma'am. So with that again, thank you very much to our guest speaker, Dr. Marlon Tayag.
Of course, our IC for today, Ma'am Weng, our teachers po, ACSHS teachers, and Sir Ronald, no, sa walang sawang pag-MC. Maraming No salamat po. problem, ma'am. Opo. And we are very grateful for today, no? Very fruitful and marami po tayong natutunan. And I hope even our students, no, since we will be having our CBI, research presentation, I hope na it helped them realize that ICT is really a powerful tool. Okay po? So with that, I think mag-lunch na tayo. It's already 11:25. So again, maraming salamat po sa suporta sa ating Slack session. This is for the professional growth of our teachers po, no? So maraming salamat and good day everyone and God bless us all. Thank you po. Yan, maraming salamat po. Kaya nga po nasabi ni Ma'am Jen, this has been your host po, Sir Ronald po. Yan. Enjoy our lunch po. Thank you. Okay. Pumugot po tayo para sa mga nandito pa. Sana yung